Yan nangyayari po, lalong nakakahalata yung mga tao na may nangyaring hindi ka nais-nais sa bilyon-bilyon, lalo nun doon sa Dabao. Uh, tapos ito ngayon, yung sa office of the uh, vice president, ipaliwanag niya paano uh, ginastos yung 125 million in just 11 days. Uh, panic mode, mga kababayan, yung mga defenders ni Inday sa Confidential Fans. <laughs> Bakit na niya, Mr. Maravillas? Para kasi pong ano, sinakluban ng langit at lupa yung uh, mga Duterte sa pagtanggal ng uh, Congress ng Confidential Fans kay uh, Inday. <laughs> at uh, siyempre, mga kababayan, yung uh, negative reactions ng mga mamamayang Filipino, Doon sa naging reaction ni Inday, strong reaction ni Inday sa pagtanggal ng confidential fans niya, na ang sabi niya mga kababayan, ang kontra niya sa confidential fans, kontra sa kapayapaan. Ang kontra sa kapayapaan ay kalaban ng bayan. <laughs> Ganon mga kababayan. Pero sabi niya, Mr. Maravillas, ni ano, narinig namin, ni attorney Salmao Panelo. <laughs> Salmao si Dong Panelo. Kayang-kaya niya yan ni Inday. <laughs> Kung kayang-kaya ni Inday po, ah, bakit uh, ah, nagpasaklulo siya, nagsumbong siya sa kanyang tatay, na naging balestik na po, nagwawala si Maudix? <laughs> Umatake po sa kongreso siniraan na siniraan yung Ah <laughs> huh? turning sabi nga sa English mga kababayan turning the table the table on congress eh sabi ni Atty. Salmao Mausidong Panelo kayang-kaya niya ni Inday Ayan po sabi ni <laughs> ni Panelo <laughs> Kayang-kaya ni Inday yan Sara Duterte does not need Marcos help in confidential funds battle. Hindi niya kailangang sumaklolo. Parang nagpaparinig kayo na kailangang sumaklolo si... <laughs> <laughs> sumaklolo na, mga kababayan. Mag-react na si President BBM kung ano ang kanyang posisyon. Bakit kailangan na mag-ano? Mag, uh mag-react pa dyan yung ating Pangulong Bungbong Marcos na yung pinsan niya, nag na yung leadership ng Congress at yung nag uh, uh, sabi noon na hayaan, hayaan ko niya yung Congress I leave it to the wisdom of Congress kung ano yung gagawin nila sa confidential funds. Mismong si Inday, <laughs> Siya niyo yung nagsabi, bahalaan niya ngayon kung tanggalin anya niya, hindi ko man anya kailangan. Kailangan pala! <laughs> so, pero anya Mr. Maravillas, ano yung tingin mo? Before na ibigay ko ang aking mga pananaw, click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel and hit the notification bell po para lagi kayong updated sa mga kaganapan dito sa ating bansa. Like and share na rin po nitong uh, ating video. At uh, wag na rin po ninyo na skip mga kababayan yung ating uh, mga commercial ads para tuloy-tuloy ang ating confidential fans. Hindi <laughs> eh, man talaga kailangan dyan na mag-react yung ating Pangulong Bungbong o sumaklolo kay Inday. Unang-una, nung uh, mga kababayan, uh, nung election, nung kampanya, nang umataki yung kanyang tatay, siniraan si PBBM. <laughs> tinawag na weak leader, may karga niya, at uh, gumagamit na. Hindi <laughs> man po nagre-react doon si Inday. Di ba? So, bakit magre-react? Para amanos. <laughs> bakit, hindi uh, man nag-defend doon? Walang nakakabinging kataymikan. Parang itong issue sa West Philippine Sea. Si? <laughs> Walang gano, walang uh, reaksyon si Inday sa creeping invasion ng West Philippine Sea ng mag 74th uh, anniversary yung uh, China, may Chinese uh, Mandarin na minsa'y siya sa mga Chinese. <laughs> so hindi po kailangan mag-react yung ating uh, pangulong Bongbong Marcos o i-defend si Inday. Kayang-kaya yan talaga ni Inday, uh, Panilo. Pero Anya, Mr. Marabillas, parang tama yung analysis mo. Nagpaparinig si Panilo. What? Para mapilitan na sumaglolo. Uh, double talk sila po. ganon sila. Para mapilitan na mag-react yung ating Pangulo. At uh, masukat nila kung uh, kailangan pa na i-continue ang unity. <laughs> Oh, kailangan nang magdeklara -deklar, mag ng, uh, ng gira, gira patani, parang yung gira ng uh, Hamas at uh, Israel. Ito yung sabi ni Panelo, former chief presidential legal counsel Salvador Panelo is confident that vice president and education secretary Sara Duterte can handle confidential funds controversy on her own. Ang ganyang mga statement po uh, may double meaning yan nagpaparinig <laughs> nagpaparinig sa ating Pangulong Bungbong Marcos mag-react na kung talaga anyang team kayo uh, ang, uh, ang, ang ang confidential funds anya ni Inday tinanggal ng kongreso at uh, hindi man anya yan mangyayari kung walang basba si Martin Romaldes na pinsan mo bakit niya hindi mo pinagsasabihan si Martin? Yun ang uh, ibig sabihin ni Panilo doon at ng mga Duterte. <laughs> Tamaan niya, Mr. Maravilla, sa greeting mo. Ako pa. Close to 40 years tayo, mga kababayan sa uh, mainstream media na nag-observe uh, nag sa mga galawan ng mga politiko. Kaya alam na natin yung mga body language nila at mga ang kahulugan ng kanilang mga statements. Nagpaparinig po si Salmao. so sabi rito, In an interview with Politisco, Panilo asserted that Duterte remains strong and ready to address the fund disbursement and does not need to seek help from President Ferdinand Marcos Jr. to defend her kaya pala niyang uh, kaya pala niyang uh, ipaliwanag yung disbursement, di paliwanag niya. Ang nangyayari ngayon, umatake sila. Imbes paliwanag, inaatake yung Kongres. Bina, binibultahan yung Kongreso. Uh, Inaakyos na kayo, anya, uh, mayroon ding confidential funds. <laughs> di ba? Ang dapat na tamang aksyon, ah, pinagdududahan ka ng paggastos ng confidential funds uh, di kailangan na maging transparent ka. That is the, the right uh, reaction. At huwag ka dapat na nagagalit kasi unang-una, may karapatan yung mga mamamayang Filipino na rikisahin yan kasi pundo ng bayan yan, hindi man po yon pera ni Inday. Tama? Mga public servant kayo, uh, Siniswilduhan lang pera ng bayan sa so may karapatan ng mga mamamayang Filipino na silipin. Ipasilip niya. <laughs> uh, dapat ganon. Yan ang nangyayari po. Lalong nakakahalata yung mga tao na may nangyaring hindi ka nais-nais sa bilyon-bilyon, lalo nun doon sa dabaw. Uh, tapos ito ngayon, yung sa office of the uh, vice president, ipaliwanag niya paano uh, ginastos yung 125 million in just 11 days. Dapat yon ang uh, uh, tutok ninyo ng inyong mga paliwanag. Imbis magpaliwanag, inaway ninyo si Martin. What? You see? Pag ganyan uh, niya Mr. Marabillas di ba ang ibig sabihin niyan? Signs of guilt? Parang, parang gano'n na po, mga kababayan. May kasabihan kasi rito sa amin, tabi ang kabayo niya, pag may lugad, minakirad, ang kabayo daw, naintindihan ninyo yun? Pag may lugad niya, sabi ng mga matatanda, dito sa amin. Pag may lugad, may sugat, minakirad ang kirad. Ang ibig sabihin ng uh, kirad, ng kirad mga kababayan, yung nagre-react sa, sa pain. Parang kung may, may sugat ako rito, pat hinawakan mo, gumaganon, uh, yun ang kabayo. Pag may sugat niya, ayun, uh, rumi -react siya. <laughs> minakirad. Sabi ni Panilo, yung sasabihin na kailangan ipagtanggol si Inday ng administrasyon, hindi kailangan. Kayang-kaya ni Inday yun. Hindi tatablan yan. Initially lang, pero after that, wala na. <laughs> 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 Bakit kayo nagkakampi-kampi ngayon? Bakit kayo sumaklulo kung kaya ni Inday? Di paliwanag niya. <laughs> Bakit kayo yung nagpapaliwanag? Bakit pati yung uh, tatay umatagi na? Ayan niyo na si Inday yung magsalita. Di ba? Malaki na siya. <laughs> Hindi na siya bata. So sabi niya rito, Despite this, Panelo mentioned the strong alliance between Marcos and Duterte. <laughs> Personal level, as far as their uh, diminor shows, ay mukhang okay na okay pa silang dalawa. Naglalangis po para mag-react yung Pangulo. <laughs> uh, uh, when asked if Marcos should clarify his position on the, Duterte's request for confidential funds Panelo responded, hindi rin yon ang style niya Pinapabayaan niya rin uh, Pinapabayaan niya rin eh Nagpaparinig <laughs> Panelo is uh, quick to note that the so-called barrage of critics against Duterte was not overwhelming as it may seem yung sinasabi mong barrage of critics, uh, dadalawa lang naman 'yon or in fact isa lang. 'Yon ay nasa tatlo lang sila maingay dyan sa kongreso. He further elaborated that uh, while there might be a silent majority who seem to be in agreement with the, the critics, it's not certain if there's any verbal agreement. Drawing attention to the politics in Congress, Panelo identified House Speaker Martin Romualdez' apparent political ambition. So tinuro na nila po mga kababayan si Martin na nila na lalaban si Martin Romualdez. Wala man ganun-ganun uh, announcement po si Martin at uh, nagtatrabaho lang po si Martin. Kung baga uh, may naririnig kayong ganon gano Sa akin man lang po, <laughs> Pabiro ko man lang po. Joke joke ko lang po 'yon. Uh, pero kung si Martin lumaban for president, di maganda. Di ba? Mga pananaw man lang natin po 'yon. Nanonood siguro sa atin si Panilo. Kababayan natin 'yan, taga-Naga. <laughs> Bigo na ano 'yan po mga kababayan si Panilo. So tinumbok na nila. Si Martin Romaldes. At pinagdududahan mga kababayan nila na tatakbo at baka basbasan ay siyang basbasan mga kababayan ng ating Pangulong Bumbong Marcos uh, bilang uh, successor niya. <laughs> kasi ganon yung feeling ninyo. Atat na atat kasi kayo. Napakalayo pa yung uh, 2020 election. Uh, inagahan kasi ninyo yung politika ni Inday. <laughs> Ayan tuloy. Ayan ang sabi po ni Panilo. Ay, tinuro si Martin Romualdez. Kasi si Speaker Martin, alam naman natin, gusto niyang maging presidente. <laughs> Kapag babanat yung mga makakaliwa, abay, type kayo. Kaya nakikita mo, ini-entertain niya. Gusto nilang idikit si Martin na Romualdez sa mga makakaliwa. <laughs> si Martin Romualdez po, Speaker of the House. At yung mga makakaliwa, may mga representative sila, party list representatives. Wala pa sa speakership si Martin. Hindi pa speaker si Martin. Nandiyan na sila sa kongreso. Anang ah, simula niyan si ano, yung panahon ni Cory nagka-party list tayo. So siyempre, bilang speaker of the house, may mga party list na congressmen na mga kasama niya. Makikibagay din siya, siyempre. I speaker siya eh. At yung mga sinasabi ng mga party list, ah valid doon naman po yung iba. At kasama doon sa valid uh, claim nila dito sa confidential funds. Yung kini question nila, tama po. Hindi man lang hindi man po lahat ng sinasabi ng mga party list mali. May mga tama din naman, pero hindi nangangahulugan na si Martin Romualdez umanib na. <laughs> Ganon, mga kababayan, sa mga makakaliwa. Eh, si Maudix nga po, yung uh, first, ano, first year niya in office, yung nga uh, mga makakaliwa, ginawa niyang cabinet ano, member, si Tugiwalo. Yung isang, uh, ano, si Mariano, ginawang uh, uh, agriculture, ay, uh, dar secretary. Di ba? So hindi na nga hulugan, umanib. O <laughs> na influence siya na mga kababayan ng mga makakaliwa, nakipag-alyansa -alyan, na sa makakaliwa, si Martin Romaldes. ini man po ganun. Objective lang po uh, si Martin Romaldes sa kanyang mga uh, uh, aksyon, sa kanyang mga ginagawa, sa kanyang mga desisyon. Yung ikabubuti ng uh, marami, ng mga mamamayang Filipino, hindi yung pangsarili, hindi ninyo nakikita yung mga ginagawa ni Martin Romualdez. Talagang tinutulungan niya. Very ano, active siya sa pagtulong sa ating Pangulong Bumbong Marcos sa paglilingkod sa ating mga mamamayang Filipino. Lalo dito sa fight against ano, itong uh, mga uh, rice smugglers price mani manipulators, cartel ng bigas. Di ba? At saka dito sa iso ng West Philippine Sea. Kaya bumisita si Martin Romualdez doon sa Pag-asa Island. Si Inday kaya, pumunta rin doon. <laughs> di ba? Hindi niya pumunta pupunta doon. Baka pumunta doon kay si... <laughs> kay si Jinping. Ayan man lang po, mga kababayan, baka lang gusto ninyo itong ma matry. Firmax Firming and Lifting Cream. Pinapay po sa mga pulses and affected area. May po sa paninigas ng mga kaso-kasoan. Ito naman po, Automax Radiant Serum. Sa mukha naman yung application. Anti-aging po siya. You will look 10 years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, baka lang gusto ninyo itong itry. Nang Red Mix Fruit Drink. Hindi man po siya gamot, food supplement siya. Kaya lang, gawa siya mga kababayan sa goji berry. Yung goji berry may anti-cancer properties. Ayos, yung mga inquiries ninyo, dumiritso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye po. God bless.